Hmm? Ang yaman. Hmm? Lara. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng ginisang munggo na may pata mga kapudibi at meron tayong pritong bangos at drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na kamay namin, magantaking Kapampangan. Maganta na po. Opo, maganta na po. Ayan. Ang unang subo natin. Oo. Ang una sa Mas rice. mayaman kaya katamong pamangan. Diyan pang... Init. Diyan i-biyernes mo. Wow. Ang yaman. Happy Independence Day mga kapudibi. Yes. Ito naman. Lako mo na lang. Balatong. Yaman. Malambot yung patan eh. Wow. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Maganta na po. Ang yaman. Gusto ko ito. Sarap na eh. Kalambot na yung pata. Lara. Atin yung bulungan palya, atin yung pamalunggi. Atin yung pantalbos kamuti, mga kapudibi. Cheers muna tayo ba? Cheers. Cheers. Naman. Bangus tayo. Taba ng bangus oh. Pritong bangus. Sa paggasin ba yun? Amura ng bangus, mga kapudibi. Hindi ko alam kung ano. Dagupan. 10 piso lang. Yung balatong na ito, yun ang binigay niyo? Bumili pa si Ate Bits. Dinagdagan. Naki-harvest ng tatay ko, munggo.
Naman. Ano ka na to? Ay, laki. No. Taba ko. Sarap. Iyon na. Nakabisa. May po ano pisa. Sarap. Ayan, habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout po ako. Baka magtampo yung mga viewers natin. Wala tayong shoutout ng last week. Shoutout po kay Michelle de Guzman at sa asawa at anak niya, sila Jerry and Faith from Taiwan. Ayan, shoutout po. At kay Alvin Sunga, ayan, Kabalen, shoutout po kay ako. Big Bird in Saipan from Saipan. Eleanor Greño from Lipa City, Batangas. Maria Gracia LN, Princess Mu, Annie Malyari, Mark Anthony Catoera from Batangas, James Banse, happy birthday po sa iyo, Lods. Ayan. Rose Palacio from Occidental Mindoro, Marcel Milyare and Milyare family, Annabel Kalumot from Libagon, Leyte, Mark Vincent Ancorda, ayan, happy birthday po sa iyo, Lods. Salamat po sa suporta po ninyo. Ayan, at sa mga hindi po namin na shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta. God bless us all po. Tita Olivia, shoutout po kaya ka and
Tita Cynthia, shoutout po kay Tita Cynthia. Ingat ko po palagi, Ken. And Nanay Babe Kaluya, Siopaw, Baby Allison, Catherine Bugoy. Ayan. At sa inaanak ko yung baby nila. Ayan, shoutout sa inyong lahat. We love you all. Kanya man? Paborito ni BBM yan. Kaya dinamin namin yung yung munggo. Siya pagod siya. Naglaba siya eh. 2 araw siya naglalaba simula kahapon eh. Kanina naglalaba din siya. Tuloy mamaya. Alin? Magluto na ako po munggo. Sinigang ginisang munggo. Kaya makapudibis, ditak namin no, agisan mi makapudibis. Apo. Ang gana kaya ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you. Mwah.